Hi guys! Welcome to my channel! For today's video, we're going to share our recipe for a pan-seared salmon with creamy white sauce. Please watch until the end for special shoutouts. Let's start cooking! Ang unang ingredient na kailangan natin ay salmon. I-season lang ang both sides gamit ang garlic salt at black pepper. Tapos, isi-sear lang natin ito gamit ang mainit na pan at olive oil. I-sear lang ang salmon ng ilang minuto at pagkatapos, balik na rin at i-sear din ang kabilang side. A few moments later. Tapos ng ilang minuto, maglagay ng butter at gamit ang kutsara, i-baste ang salmon gamit ang tunaw na butter. After 3 to 5 minutes, pwede nang hanguin ang salmon. Ops! Huwag niyong itatapon yung pinagprituhan niyo ng salmon ha. Gagamitin kasi natin yan para sa ating sauce. Malasa na kasi ito. Maggisa ng isang red onion at lutuin lang hanggang maging translucent. Pagkatapos, maglagay ng 1 cup of chicken stock. Pag kumukulo na ito, pwede na natin idagdag ang all-purpose cream. Tapos, haluin lang ng mabuti.
pwede na natin ilagay ang juice ng kalahating lemon. I-season ng white pepper at ilagay na rin ang parsley. Haluin ng mabuti. Tapos, ilagay ang ating salmon sa ating ginawang white sauce at isimmer ng 3 to 5 minutes. After 3 to 5 minutes, pwede na itong i-serve. Malapit na ulit ang favorite part ko. It's sticky man time! Madali lang lutuin, pero ubod ng sarap. Dahil salmon ang ginamit natin, good for the heart din ito. Sana subukan nyong lutuin ito para sa family ninyo. Sigurado ako magugustuhan nila ito. Oras na ulit para sa ating special shoutout! Shoutout po kay Justin Sanchez, Angel Marcos, Lolo Ed Raagas, Lola Dance Raagas, PJ Hernandez, Ronnie Marcelo, Denise Oblad, and Mason de la Cruz. Enjoy your day! If you want to see more videos like this, please hit the like button and subscribe. Stay safe, stay awesome, happy cooking! Bye!